Okay mga peeps, So andiyan naman tayo sa ating uh, real talk ngayong araw. So, sa mga hindi pa po, po subscribe please subscribe sa ating channel at please hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bagong video na ating uh, i-upload. So pag-uusapan natin ay uh, about sa jeep modernization na uh, pinatutupad ng LTFRB sa Pilipinas. So This coming January 31st ay magtatapos na yung kanilang palugit para sa mga driver na hindi pa sumasali sa kooperatiba. So sinasabi nila, huling biyahe na ng mga jeep na hindi member ng kooperatiba this coming 31st. So, ito lang ah. Ano ang mangyayari sa mga operator at sa driver na mawawala ng hanap buhay this coming 31st kapag uh, uh, nangyari ngayon? So, imagine ninyo magiging impact din ito sa pampublikong transportasyon, mga PIPs. sa so, magkakaroon ng malawang transport crisis sa Pilipinas dahil ilang milyon ba uh, na tao ang umaasa sa mga uh, public utility vehicle, lalong lalo na sa jeep. At ilang uh, pamilya ba ng mga driver at uh, operator ang uh, magagutom or hihinto sa pag-aaral kapag nangyari itong uh, modernization phase-out this coming 31st. So sana sa LTFRB, magkaroon pa sila ng konting konsiderasyon uh, at uh, maisip nila yung magiging outcome ng uh, gagawing uh, phase-out this coming 31st. So hindi natin alam kung uh, merong mga mangyayaring uh, extension So patuloy pa rin nating uh, antabayanan sa balita kung ano yung uh, mga kaganapan about sa jeepney modernization at uh, about sa phase out this coming 31st kung matutuloy ba. So mga peeps, uh, sa akin lang, dito sa US, walang diskriminasyon. Dito kahit ang edad mo, pwede kang mag-apply ng trabaho basta willing kang magtrabaho. Masipag ka dito, walang problema magkakatrabaho ka kahit na. Kahit na nasa 70 years old ka pa, basta malakas ka pa at capable ka pa nga mag-work. Pero sa Pilipinas, alam naman natin, Pips, kung gaano kalaki yung problema about sa diskriminasyon. So, yung mga driver na mawawala ng hanap puhay, ilang porsyento ba yung uh, mga matatanda na nagmamaneo ng jeep? Sa tingin nyo, may tatanggap pa ba sa kanila sa trabaho, outside of uh, driving, at ano ba yung mga skills na alam nila bukod sa paga-drive. Lalo na sa mga matatanda na uh, naging hanap buhay na yung pag-drive ng ilang dekada, tapos bigla mong puputulin. So, parang ano mangyayari sa kanila? So, ano rin ang mangyayari sa kanilang uh, family? Like yung mga nag-aaral na mga bata na sinusuporta ng mga tatay na driver sa mga asawa nila na umaasa lang sa mga uh, asawa nilang driver na breadwinner ng family. So anong mangyayari doon? Kumbaga ito yung malaking uh, uh, um uh, pwedeng mangyari kapag ka ginawa ng uh, LTFRB na i face out yung mga jeep. Maraming nga uh, pwedeng mangyari sa mga hirap na uh, populasyon ng Pilipinas na umaasa lang sa mga asawa nilang uh, driver or sa mga ama nilang driver o sa mga kapatid nilang driver. So, sana, manghimasok ang uh, uh, Supreme Court at uh, magkaroon ng uh, TRO para yung LTFRB hindi uh, uh, matuloy yung pag-face out this coming 31st. Sana bigyan pa nilang konting konsiderasyon uh, uh, yung mga driver at operator na hindi pa sumasali sa cooperative kooperatiba. Kasi yung ibang uh, operator ayaw talaga nila dahil uh, sayang daw yung kanilang mga prangkisa, yung kanilang jeep. Which is totoo naman eh. Kasi binayaran nila ng mahal yung kanilang prangkisa and then uh, suddenly puputulin ng LTFRB. Dapat um, kung hindi mapipigilan yung LTFRB, dapat i-refund yung uh, uh, ibinayad sa prangkisa ng mga operator na hanggang ngayon ay uh, active pa rin yung prangkisa. At yung mga driver, dapat bigyan nila ng uh, um, alternative uh, um, uh, job na pwede nilang um, magamit para patuloy na uh, masuportahan yung kanilang pamilya. Hindi yung uh, this coming 31st, wala na. Hindi ka na pwede magmaneo, puputulin mo na yung uh, ahanap buhay ng uh, mga drivers at operators, bahala na sa buhay nila. Kumaga parang unfair naman yun. So sa uh, uh, darating ng mga araw na linggo patuloy pa rin tayong uh, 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 manonood ng uh, mga balita about sa uh, pwedeng mangyari sa jeepney modernization na um, na mag face out sa mga jeep this coming 31 sana lang magkaroon ng uh, extension or uh, magkaroon ng uh, um, maayos na uh, outcome yung win-win uh, situation para sa mga operator at drivers hindi naman masama yung uh, pag -modern, uh, pag modernize ng jeep mga pips no pero sa totoo lang sa mga nakikita ko sa balita yung mga tumatakbo na bagong uh, modern jeep ko no? hindi naman siya mukhang jeep mga pips no mga ano siya parang uh, uh, minibus. mini bus dapat kung gusto natin uh, i-modernize yung jeep dapat i-keep pa rin natin yung uh, original design kung saan kilala yung uh, Pilipinas at kilala yung Pilipino dahil sa iconic uh, uh, design ng jeep. Like sa landmark, meron sa landmark na jeep. Sa mga hindi pa po nakakapunta ng landmark or sa mga nakapunta na, I'm sure alam niyo yung sinasabi ko na jeep na makikita nyo doon. Ito yung uh, malaking jeep na ginawa nilang aircon, mga pips. So dapat, kung gusto natin imo i-modernize yung jeep, kumbaga magkaroon lang tayo ng uh, ibang features na uh, magmumukha siyang modern pero yung style dapat i natin kung ano yung uh, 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 iconic design ng jeep sa Pilipinas saka ito pa mga pipsa hindi ba kawawa yung jeep kapag sila lang yung uh, nasi-single out na yung face out so paano naman yung mga tricycle yung mga sidecar na kakarag-karag na, na nahinayaan lang na bumiya sa lansangan na road hazard bakit wala ginagawa ang modernization about sa mga 'yan? Kumbaga parang parang na si single out yung mga uh, jeepney sa Pilipinas. So, yun lang naman yung uh, ating uh, nakikita na nangyayari sa Pilipinas. Bakit uh, yung jeep lang ang uh, na single out na i face out samantala yung mga taxi, ang daming taxi na kolorum hindi natin na uh, habulin yung mga tricycle na kolorum, hindi natin na uh, uh, patigilin so yung mga maayos na nagmamaneho sa lansangan ng mga jeepney driver sila pa yung uh, uh, maapektuhan so tingin lang natin mga peeps kung ano yung uh, mga malaking development or ano yung uh, malaking uh, downside sa public ng uh, pag face out this coming 31 kung matutuloy talaga So, sana sa atin lang, no, uh, hindi matuloy yung phase out this coming uh, January 31st. Sana uh, magkaroon pa ng extension. At sana makialam yung uh, Supreme Court para patigilin yung LTFRB sa gagawing phase uh, out ng mga jeep this coming uh, 31st. So, hanggang dito lang yung ating uh, real talk, mga peeps. So, like I said, please subscribe, hit the notification bell, like, and share our video. Peace!